Guys, welcome to my channel. Bali sa concept na ito, no, para medyo kakaiba siya sa ibang mga cooking channel, ang gagawin natin manunood ako ng mga video tapos susubukan kong kopyahin yon yung kanilang recipe at kung yung procedure na ginagawa nila, tapos sa dulo ng video ko ipapakita ko yung resulta syempre at saka yung impression ko dun sa pagkain na yan, sa finished product. Yan. Ang una sa listahan na gagawin natin ay yung Seared Salmon. Okay, ito yung mga ingredients. Kailangan ng lemon, parsley, black pepper, olive oil, salt, butter, syempre, salmon. Aalamin natin ano ba yung lasa ng Seared Salmon na yan. Tara, simulan natin na ang pagluluto. Guys, ang sarap. I-try nyo to. Promise. Yung sauce, syempre, ang i-expect natin dun medyo maasim kasi nga dahil sa lemon, maasim ang lemon. At sumakto siya dun sa creaminess ng butter, tapos medyo sweet. Tapos yung isda natin na salmon, medyo talagang, di ba? Masarap ang salmon. Talagang bumagay. Panalo to. Kaya ako sa inyo, try nyo na rin. Wow! Kasi ako sigurado, uulitin ko ulit magluto nito kasi ngayon at least may idea na ako, di ba, na masarap siya. So yun na guys, no? Nahusgahan na yung ating niluto at walang halong biro, no? Masarap siya. Medyo maasim lang yung sauce gawa ng lemon, pero sanay tayo sa asim. So, see you on my next video. Bye!